Sinong mag-aakala na nagmula sa simpleng mga street foods tulad ng fishball at kikiam ay magiging simula ng isang matagumpay na negosyo? Dito sa Pili, Camarines Sur ay natagpuan nga namin ang isang restaurant na hindi lang totoong masarap, may naka-inspire din na kwento ng pangarap, sipag at tagumpay. Ako yung natatouch eh. Tara na't mabusog at ma-inspire dito sa The Backyard Cafe and Restaurant. Habang mapauwi nga mula sa maghapong event sa Camarines Sur, ay inabot nga kami ng gutom sa daan. Dito nga kami napadpad sa Zone 6, Caloroyan, Pili, Camarines Sur. Noong una, hindi pa namin alam kung anong klaseng kainan ito. Pero nang makita namin ang pangalan na The Backyard at ang welcoming vibes nito, ay hindi na kami nagdalawang isip na makikanta at kumain. Kasama ko nga dito ang ating motovlogger na si Sarge na masaya sa umpisa, ngunit maya-maya papaiyak na. What's up mga ka-travelers? For tonight's video ay nandito kami ngayon sa Zone 6, Caloroyan, Pili, Camarines Sur. And we are enjoying the beautiful ambience here in the Backyard Food Corner. Tara, samahan nyo kami! Ang ilan nga sa mga putahe na aming natikman ay puro malalaking serving. Narito ang ilan sa mga hinain sa amin: sisling sisig, rice in ball, carbonara, fries overload. Meron din silang mga silog tulad ng top silog. May mga bagong menu rin tulad ng grilled lempo, grilled chicken, chicken wings na siguradong magugustuhan nyo rin. May pasta at snack din tulad ng spaghetti, nachos and cheese, burger with cheese and egg. Kung gusto mo naman ng cold coffee or latte, meron din silang chocolate Nutella latte, strawberry latte, cucumber lemonade, mango graham shake. Sa dessert section naman, ito naman ang pwede mong tikman: cheese corn, mango fiesta, at syempre, ang pinaka-paborito ko, ube halo-halo. Sa kabila ng masasarap na pagkain, ay siya namang naka-inspired na kwento ng The Backyard. Dito nga ay nakilala namin ang mag-asawang negosyante na nanatiling matatag sa hamon ng buhay. At pinipilit nga ni Mrs. Eve na hindi maiyak habang ikinukwento ang mga pinagdaanan nilang mag-asawa bago nilang makamit ang pangarap nilang restaurant. So yung mga ka-travelers, kasama po natin ngayon si Madam Eve Angelica Banyeria. Yan, kasama po natin ang napakagandang owner ng restaurant. Okay, so dito ako mostly interesado talaga. Ano po ba yung inspiration nyo behind this very successful business? Actually, maraming hindi naniniwala dito sa kwento ng The Backyard kung paano ito nagsimula. Nagsimula lang po ang The Backyard sa isang napakaliit na puhunan. Baka hindi kayo maniwala na ang The Backyard ay nagsimula lang talaga sa 1,000 pesos na halaga. Maraming struggle kasing pinagdaanan yung buhay naming mag-asawa nung simulan namin yung The Backyard. Itong business na to. So after kong manganak po doon sa aking bunso, since cesarean po ako and napalaki yung gastos po namin sa panganganak, so doon na po sunod-sunod nang nagkaroon kami ng mga hindi inaasahang mga problema. So ako yung babae kasi or asawa na hindi umaasa sa partner ko. So nakilala niya ako, dalaga pa lang na nagnenegosyo na. So hindi ako sanay na walang ginagawa. So kaya kahit bagong panganak pa lang ako and hindi pa ako pwedeng magkikilos, tumulong na kaagad ako sa aking asawa sa pagpo-provide. Bago ito, nangyari itong The Backyard na to, simula din ako sa mga bulastog, itong kwek-kwek, yung mga tuhog-tuhog. Doon nagsimula ang kwento ng The Backyard sa hanggang sa naparolling ko ng mabuti yung income hanggang sa ko nang napalaki yung business na ito. Mula nga sa maliit na pwesto patungo sa isang bamboo kitchen sa likod ng bahay, unti-unting binuo ng mag-asawa ang kanilang pangarap na restaurant. Na-share nga sa amin ni Mrs. Eve ang mga larawan kung paano nagsimula ang kanilang restaurant. Isang maliit na mesa sa likod ng bahay. Ang mga tinda nila noon ay kwek-kwek, fishball, hotdog, kikiam, at iba't iba pang mga street food. Ika nga, pag masinop at matyaga ka, ginagantimpalahan ka ng may kapal. Kaya pagkatapos ng 2 linggo ng pagtitinda at iniindang matinding sakit dahil sa panganganak, ay pansamantala muna silang nagsara. Hindi dahil nalugi, kundi dahil dinumog sila ng mga customer. Ika nga, naging patok
agad ang kanilang mga street foods. Dahil dito, nagdesisyon ng mag-asawa na gamitin ang kinita nila para itayo ang kanilang kauna-unahang mini resto na gawa sa kawayan o bamboo. Ayon kay Mrs. Eve, wala silang sariling kusina, napaka-hassle buhatin o ihatid ang mga pagkain. Samahan pa ng kanyang kumikrot na sugat dahil sa kanyang panganganak. Pero hindi ito naging hadlang para ipagpatuloy ang kanilang nasimulan. Mula sa bahay ay dinadala ni Mrs. Eve ang mga lutong pagkain patungo sa kanilang mini restaurant. At noong grand opening nga ay nakapagpatayo na sila ng maliit na kusina. Syempre, gawa rin sa kawayan. Naging matagumpay ang kanilang grand opening. Nagsa ang mga customer at naging regular customer nga nila dito ang ating magigiting ng mga sundalo dahil katapat lang ng kanilang maliit na kainan ay ang 9th Infantry Division. Sunod-sunod ang mga biyayan dumating sa mag-asawa. Pagkalipas ng isang buwan, nakapagpalagay na rin sila ng maliit na coffee corner. Ito rin ang dahilan kung bakit parang pamilyar ang tema ng kanilang restaurant, The Backyard, dahil sa backyard itinayo ang kanilang mini resto. Sumunod ang coffee corner, kaya naging The Backyard Cafe. At paniguradong alam nyo na ang kasunod nito. Mula sa isang simple at humble beginning, ngayon isa na itong ganap na restaurant. Grabe yung sobrang inspirational ng ng narinig ko ngayon. Hindi, Hindi na ako yung natatouch eh. Ang dating rooftop na gawa sa kawayan, ngayon ay pinalitan na ng matibay na bakal. Bago na rin ang mga upuan. Mula sa isang maliit na kainan, ngayon ay dinarayo. Hindi lang mula sa karatig bayan dito sa Kamsur, kundi pati na rin ang mga dayuhan mula sa iba't ibang bansa. Ito ang dahilan kung bakit nagdagdag pa sila ng mga bagong putahe para makapag-serve din sa mga foreigner na bumibisita at kumakain sa kanilang restaurant. So ma'am, anong oras po ba kayo nagbubukas and anong oras po ba kayo nagsasara? Nagbubukas po ang The Backyard from 10 a.m. to 12 midnight po. So medyo mahaba-haba po yung oras ng pagbubukas niyo po Ay nga sa isang quotes, a song for a day keeps the stress away. Kaya para mag-enjoy ang mga customer habang kumakain, ay naglagay din sila ng kantahan sa harapan. Ang kwento ng The Backyard ay patunay na ang maliit na simula ay pwedeng maging malaking tagumpay basta't samahan ng sipag, diskarte, at pananalig sa may kapal. Making each day of the year, changing my life with a... Kami nga sa Travel to Bicol ay hindi lang basta dumarayo para kumain, makisaya, o mag-relax sa mga resort o mga hotel. Inaalam din namin ang mga inspiring story sa likod ng bawat putahe o bawat lugar na aming pupuntahan. Mula sa simpleng karinderiya hanggang sa paboritong kainan. Para sa amin, story is the king. Kaya naman, kung may natatangi kang kwento or inspiring stories na nais mong ma-share sa Kabikulan, ay i-message lang kami sa aming Facebook page or call us at 0995-434-0102. Be seen, be remembered, let's collaborate. See you in the next adventure. Ready to embark on your next journey?